Magandang araw sa inyo lahat. Ngayon po yung magluluto tayo ng menudo para sa kaunting okasyon sa birthday ng aking bilas, si Bebe. Mega shoutout sa iyo, Bebe. Happy birthday. At salamat din para sa nag-sponsor ng niluto ko. Ayaw magpabanggit ng pangalan. Salamat sa iyo. Shoutout rin sa Kuya Engineering, Security at TG Department. Maraming salamat sa inyong suporta.
Ano yung Samantha? Sa Mayra po. Tita Be, eto na oh. Luto na. Pwede nang kainin. Yummy. Happy birthday! Thank you ah. At rin sa Hoya Engineering Department ng Security.